Hello everyone, it's me again, Burntime, DIY TV, panibagong araw at panibagong vlog uli mga ka-DIY. Sa araw na to, meron ulit tayong tutorial sa inyo, basic guide and maintenance dito sa Griffin 180 natin. Pero bago natin tuloy ang video, syempre shoutout muna natin, Anolos Vlog, paki-subscribe sa YouTube channel at paki-follow yung Facebook page niya. Ayan, sa mga nagtatanong, may nag-PPM kasi sa atin, DM at message sa atin sa YouTube channel natin. Boss, saan yung fuel system ng Griffin 180 natin? So ayan, papakita namin sa inyo. Tara. Ayan mga ka-DIY, yaman lang din na may ginawa tayo dito. Binuksan natin yung fairings dito. Makikita nyo kung saan yung tangke. Yan. Part ng fuel system, syempre tangke. Yan yung gas tank natin. Tapos andito yung fuel pump nasa loob nito. Yan. Tapos ito yung fuel hose na kung saan dito dumadalo yung gasolina papunta dito sa injector. Ito yung injector natin mga ka-DIY. Kita ba sa camera? Liwanag. Yan. Yan yung injector, oh. Isang ano na lang, daliri na lang, uumpog na dito sa may compartment niya. Yan. Okay? So, yan yung injector. Tapos, ito yung fuel hose. Okay? So, sa mga nagtatanong, sa mga nagdi-DMPM, ito na po, pinakita ko na po sa inyo. Yan. Ito yung fuel hose. Parang ordinary lang yung fuel hose na nilagay nila. So, dapat make sure na every year or 6 months to 1 year, dapat sinecheck nyo yung fuel hose kung malutong na. Brittle na kasi mamaya mag-leak na dyan or mabali, maputol. Kasi bakit kanyo? Halos nakadikit siya dito sa block, sa head. Yan o, sa head pala mga ka-DIY ito. Ng makina natin. Nag-generate po ng heat ito, ng init, itong makina natin. So dito, na-expose po siya sa init. O, diba? Tapos siyempre, nag-play po yan. Yan, nagbabounce. Baka sumasayad pa o sumasagi siya dito. So ang gawin natin dito, may flexi hose kayo. Bili kayo ng flexi hose. Para mas ma-reinforce ninyo yung tibay nitong fuel hose, lagyan nyo siya ng flexi hose, ibalot mo dito, di ba? Para na sa ganun, yan, tamang-tama lang dapat ma-prevent natin yung wear and tear niya, yung madaling wear and tear niya, para humaba yung lifespan ng fuel hose ninyo. Okay? So, yan mga ka-DIY ha. Sa paglalagay nito, ganito lang naman yan. Yan. Tapos, iikutin mo siya. Dito ka mag-uumpisa. So yan, dito na tayo banda mga ka-DIY. So putulan na lang natin kasi sumobra po siya. Yan. Okay. Bumili kayo ng flexi hose, yung magandang klase para mas matibay. Yan, tulak-tulak lang yan. O yun o. O diba? So kahit na expose siya dito, kahit na may side siya ng konti, mas mapiprevent niya yung kaya natin ito ginawa mga ka-DIY para maprevent natin na maging brittle po siya or lumutong agad. So ayan, napakaganda ng pinagawa natin mga ka-DIY. Yan, so sa mga nagtatanong, ito po yung fuel system, ito yung fuel hose. Nandito po, ito yung ano mo lang yan, detachable yan. Tapos dito yung injector. Pakita mo dyan sa ilalim. Yan o, injector. Kaya payo ko sa mga mga ka-DIY gusto mag-lowered, huwag nyo na pong ilo-lowered kasi delikado po siya, uumpog po. Ang size po, stock na height ng ano natin, rear shock is 305. So pag nagbaba ka pa niyan, yan o, baka umumpog na to. Mababasag po yung injector mo, mahal yan mga ka-DIY. Tapos siyempre hindi ka makakaandar kasi walang magsusupply ng fuel system mo or fuel, kasi yan yung fuel line. So yan, hoping na may natutunan lang po kayo sa vlog content natin sa ngayon. Sa mga nagtatanong kung ano yung fuel hose na ginamit, yung location ng fuel hose, nandiyan, pinakita ko na yung tangke, nandiyan na. Dito sa HPT, natuto ko na, nakatipid ka pa. Dahil sa HPT, sharing is caring. So share mo tong video na to kung nagustuhan mo. At hit mo yung subscribe button sa YouTube channel at paki-follow yung Facebook page natin. Ayan, maraming salamat. Huwag itong pinag-glory in Burntime. Signing off.